Ata, ginagong ko na. Palang. Palang katuloy. Nyakuha nyo to, Ate na, ba akong mga ditaw. Yeah! Kanya mo. Kamay mo ta. Hindi mo to tam. Nanusam lang ang. Nanay mas malang, madingalasang page. mga tabi, trasin na. Trasin mo ito. Maday. Sabay, pa kang manok. Yan, tuloy mo atan, tuloy mo magka. Sinmit oh. Tuloy mo magka. Sino ko na? Okay, masin. Kisabana nagtangkay na. Ay! Nagri ng uluktan. Ito gawin pinarigat ko pati sarili. Kung madi pala di easy open, di ginatang ko. Yeah! Ayun. Ayun oh. Di mas isabawanan. Ang angot ah. Ay! Oh, sabaw pa ilang mabisina kon. Wow! Turbo. Yeah. Ayun. Nag-iusip. Panatan. Wow. Okay boy, di ko umangan. Nati si Dam. Okay do. Nay masata. Kapikas na pinaglukat mo na eh. Yung paglukat ko, dati ko tsara pinaglukat ko. Okay. Oh, hindi masata. Kaya mo? Ang bisina ka raw, makapabisina ka. Tani, pagpingganam. Kalog na. Ay, okay. Naniniwala ba kayo na itong fairings na to na puno ng gasgas ay pwede pang kuminis at magmukhang bago? Posible yun mga bossing, basta gumamit lang kayo ng scratch remover nitong GR4. Eto, susubukan natin kung gaano kabisa itong product na ito. Dito nga ay kumuha lang ako ng kaunti at ipinahid ko na dyan. Gumamit rin nga pala ako ng microfiber towel para ikalat yung scratch remover dyan sa may parts na may gasgas. Hinayaan ko rin yan mababad ng 2 to 3 minutes. Saka ko pinunasan sa kabilang side ng microfiber towel. Sa pagpunas naman, kailangan medyo may diin pero banayad pa rin para hindi masira yung mismong pintura. Dito, medyo makikita mo na nawawala na yung gasgas at kumikinis na. Tignan mo naman yung pagkakaiba. Kanina puno ng gasgas pero ngayon mukhang bago na naman. Ganyan ka-epektibo ang scratch remover ng GR4. Kaya kung gusto mo rin mag-order nito, nandyan na yung link, i-click mo na lang. Bisina ka. Tani, pagpingganam. Kalog na. Ay, okay sa banat to. Ang hiwagas mo. Yan naman natin, magmantawa po. Naghiwagas ka raw, naghiwasatan. Nga nga alam mo sa ata? Kamu basta ako. Basta kami. Hindi ka gurami ata? Walang basit maghiwasan. Maghiwas na ito yan. Magpikpiknik ka, may isam. Hindi ka pag-aways. Hindi, amo nga mapangkat to. Yeah! Nag-imas pinagpangbangan mo. Ay, nagupay kargana na eh. Mapikisan na ako nagatilang mas dito yung nagtilata. Alam mo kung tangay, limagam alin nagaramay. Sikaratan. Kapangpangan ko karag. Ngayon masuro sin dama. Una manay. What? Manay? Uy, nadadudok na. Kasi ba, malaldawan. Kamanin. Di man din nakapuraw na yun. Basta nung makakita ka electric, kukumaw ko na takay. Yeah! Yo, kasya, tagpalamiis. Ito yung baang. Nangiwas mo dito yung natan. Sa tao. Dapat ko makamapis ng bagbunga. Dali. May samto mga nag-picnic. Oh. Ata, kinagunggunam. Ganun man. Mga kapyo. Ata na, sagsusat na ito, tanong niyo. Nay, mapano na, ilas parang tao. Ganun man. Yo, ato rin. Dabal nyo danom? Balong-balong at tumot kong danom. Ngayon, makikita mo darmon. Daway payong na. Minum ka na eh. Nagpudo ka raw, mapudutan na Ang pagkastoy ato, itambler mo.
Katagor tayo uso tatan, natakalo dati linong na. O, tama din nga pudutay. Laing malaki yung Makanino dito makon eh. kay. Dapayong na. Huwag lumisan. Lamis pa yan. Ta, ginagong ko na. Palang. Palang katulaw eh. Nakuha nyo to eh. Ate na, iniba akong mga ditaw eh. Kanya mo. Kamanamot Hindi mo tom. Nanusam lang ah. Nanay mas malang, madingalasang page. Baka na, bitrasin na. Trasin mo ito. Maday. Sabay, lupa kang manok. Kinatan, tuloy mo atan, taro mo magka. Trasin mo ito. Taro mo magka. Sige. Para sa upay tao. Bitrasin ka na. Ate, balawang, pre. Umulo mo gatin eh. Baka nabigat, nagtaraw ka kituin Maday, pumigsat na bagay, mabalinta kilaban. Ate. Sabong. Uli na mapa-okay na. Baka ka tumigat, kumikikig ako na. Kumikig. Hindi kami kaya tagpasalamat ka kanya. Ikabitado na ako. At sana makakita ni Tamdor ka na payong na. Maya sila manunong Ang matilat atik pa ipayong, pati at tumbler ay. Nagalas sa Puno trip. na niya. Sabi ko na pala na niya, ni tilinong na nagpudot. Ito na lang islat ta, di Puno ba? na to eh. Ito ti high-tech tat ng tumbler ay. Ang gabi tagatin ng mas pala na. Nagkalamat yung shopping. Di la sa ata. Ay, in-order mo pa yata online? Uy, siyempre. Nalain lang talaga yun. Ito. Atatat usaw, kinakiusaw mo ito na. Apay pa pala niya ha. Talamis ko matinay oh. Darati kayo maggayam. Ate anay, nabuta alat tao eh. Diyos pinangan ng arod niya. Puro may isa nagayam din eh. Mas pinagmangan na. Siyempre Basta ate ko tao. Mading ako, mading nasilan. Napang kamay with ko Sayang. yan. Sa bagay, namimas gamin mga nitital-talon. Dulin na pa ikaw eh. Ay, nabis mo. Ni? Nabisin hanggang nga talaga ya, boy. Siya na kita man yun. Tapos na. Awan ka kanan, boy. Puspusan Alam, na. dapat engineer, di picture na, mapalim pa yata. Sayang ata, dapkad na pa yata. Dapay lasa na ata. Talaga ko na Bye. Ay, Balawam? Won, babalay. lasa na ata. Ay, May unin nabati niya. di lasa na ata. Sayang. O, di pa yun eh, RD picture na, mapalim pa yata na nagbago pa yun eh. oh. Kahit ko ito sa bawa na, baka mas palanak mga Sardinas minutes. na karnay. Siyempre, nagigigot na. Kabubutang mo kami nga din. Baka dabitrasin na. Dalat eh, madi nga mangyari kanya kitanjo sikat mo ng alalyaik. Boy, dangag ang gayam. Danawa yan. Okay. Jadi noblaban ti politika. Pag damagan niyaw. Ni baka damagan niyaw. Sika ba dan? Dan ato na Ni. Dapat papit-pit natin si Rock. Di ka pinagayab mo eh. Dapay saan? Dan. Kapoy kayo nga kan, tumuno. Pwede pala yung pinagkaratap. Agap-abanga pa di parbangon. Alas 2 pa na nakaringa ko. Najayak gita. Nagurura. Yawan nata. Sige yaw. Humo lang. Kapuy-puyo takpay ko rin kauray, awan. Sot kayo nga rin ajay ko. Nakakuha mo at baak. At ipakasi ka mahit. Mano yung tudakas na? Talo. Sakto din, talo kami. Ka na. May salata. May sakasta manaw. 500. Hey, 1. ay. Isa ba? Kay boy. Uray siya. Awan pa. 500. Awan lata. Ayun, wala siya. Correct. Ako mamo, talo ka so, ako latta. Uri, masulit ko lang kumay pinaggatang ko, tumbler ko. Awan ko tama. Nay mas ngayon uminom di katamo. Correct ya, baka no pa. Nakasasa. Dan to latta sa 1 point. Sumo lang gamit di ka na nga niya. So ragpaigid akon kay naarte ka mga meaning. Kung nawang kami, dinaspulang ka. Wow. Awan ko man na. Ako bebetrasin mo. Awan ko matibakti ang dayaw. Awan ko may 1.5 nga naawa. Hindi ka makutunan Salamat ka, uri dapat trasin na ata. Ba't ka naltutan? Hindi ako mangyari kanya na. At bahala ka. Oy. Pwede ba, ko ata. Sige ti masisita ng May Diyo. lang ti pinagkabil ko di trasin na ata. Jayan. Ito nang kukurot ala ko. Kapag tungtungan mi nga ako ataw. Oh. Tanjo, di bangir ta. Di kayo nga ni banger. Di Balita balita. nga pisto ate Kasi nga, inuman niya, no? Bahala ka tan. Pinawala antilobo nga min arte kayo nga sumilsil-sil. Di ko ni banger. Di bangir, di ka balita. Bawal makininuman na. Bahala Malagyan natin barangay ka na rin. Dati kayo upay. Di kayo makuha. Boundary ti ko balingog. Oh, sige. Tagadzay kamay. Suway. Kita mata na upamam. Basta naluglog. Tama ka dapat ito ni. Yan mo siya mamay. Kanta ka. Dami na lang Ninayad lang
Kasi sa bala ko na sinong latam. Awan. Awanin Sabay. Sirok na yung kabel po. Ito na eh. Kasano to may kabil ta siraw? Yung pigkit da. Yung lagi. Okay. Yung oras na yung intad kanyam. Lumabas sila tatay di balay. Purwak da. Mamati. Yan na mamati. Matikan niya ako. Kita magido ka na ikasada na piman-piman. Joe, pag-shorty mo ni Baka, supiti may kan. Ang garod. Kung sino pa itibak, so pa itibak ka talaga. Supiti ako nasawa na ko. Ma'am, Ah. inom na lajay. Kanya, kasunog baga dyan. Mabay nga mamunawa na dyan.